Hello mga kasalteg. Ayun o, tingnan nyo yung mga nagbabike. Papunta kami ngayon sa tindahan ng bike. Bibili kami ng bike, syempre. Birthday kasi ni Dean Kiambao, pinsan ni Andre. So ang wish niya is magkaroon ng Bike. Mountain bike. mountain bike yung gusto niya. Kasi nakikita niya yung mga napapanood niya yung mga vlogs namin. Gusto raw niyang sumama sa amin. Sino bang bibili? Ang bibili, ang magbabayad, syempre, ang mga tita. Magkano ba love sa budget niya? 9,000. So 8 to 9. 8 to 9,000 daw. So susubukan natin maghanap ng mga ganong presyo ng bike. Tingnan natin kung may mahanap na tayo ngayon. Kasi taghirap ang supply ng bike, di ba? And mahal ngayon. Pero malay mo, may mahanap tayo. So ayan, nandito tayo sa first stop natin. LJ Bike Shop. Dito yan sa may MacArthur Highway, Barangay Baliti, San Fernando. So check natin kung ano yung stock nila, kung may mahanap tayo na pasok sa budget natin. Ma'am, ano yung pinaka mura yung may alloy frame? Alloy frame na naka-hydraulic. Kahit mechanical lang. Eto sir. Case 2008, 85 po. 8.5. Naka-alloy na po siya lang out fork. Then, mechanical. 3x7. 3 by ano to? 3 by 8. 8. Oh, 3 by 8 na po 3x8 siya. na. Naka-hydraulic na siya. Ito, Phoenix. 27.5. 27. For only 10.5 last price ko. Okay, 10.5. Ano pa pong meron? Ito sir, Rhino. Rhino. Naka 27.5. Ito naman Rhino. Magkano po to? 11. 11. Hydraulic, lockout fork, hydraulic, alloy, Alloy na. naka 3 by 8 Pero sobra na sa ano namin, mga 8 to 9. Mga 8 to 9,000. Yun lang sir, yung Yun case lang, 2 lang case talaga 2 may lang. i-offer. Yung trees pala sir na 26 sir, 9.5. Nasan yun? Mechanical. Tingnan natin yung Trinks. Ito. So ito, Trinks M100 26er, mechanical brake, tapos 3x7, yan, tapos naka L2 siya, A2 na RD, tapos Inner stock cabling. lang yung FD, inner cabling na rin siya. Okay, 9.5. Ayun, may free battle cage tsaka battle. So yun, tingin muna tayo sa ibang bike shop. Tingnan natin kung ano naman yung mga stocks doon. Ayun, dito naman tayo sa Joyride sa may San Agustin, MacArthur Highway. Tatanong tayo dito kung meron. Ano yung pinakamura niyong alloy frame? Ito po. Kisto? Apo. Magkano yung kisto niyo na ganyan? 8,000 po. 8,000. Apo. Sa Trinks nyo, ano yung pinakamura nyo? 8,500 po. Hindi na nakabukay. Pero anong M100? Apo, M100 po. 26. Hydraulic brake na po. 26? Apo. Anong size nun? 17 din? Apo, yung size ng frame po. Okay, so meron daw silang Trinks M100 26er. 8,000 lang dito. Mas mura. 8,500 po yun eh. 8,500. 8,500 pala. So ito yung 8,000. So 8,500. Po yun. May 27.5 kayo? Meron naman po. Magkano yan? Sa mechanical po may 9,000 po. Yung Yung hydraulic po 10,000 po. Ayun, mas mura talaga dito. So meron na silang Trinks 27.5. Yung hydraulics nila 10,000. Tapos yung mechanical 9,500. 9,000. 9,000. Mukhang dito na tayo bibili. Baka may freebie. Wala yung boosting namin po eh. Wala daw yung bossing nila. Ano po?
Nakuha mo yung serial number. Galing mo, parang kotse ah. Warranty niya dito 1 month free service. Okay. Adjust natin. Tono, ganyan. Tapos yung free service niya 1 month. Tapos may body number yan. May sa parts 1 week basta except accident sa part. Tapos sa body naman nakalagay naman doon 5 years warranty. Basta hindi human error, basta cover ng things. Okay, sige. Kaya Okay, thank you, thank you. Thank you, sir. Yun na yung bike. Nabili na natin yung bike. Yay! Happy birthday, Ding! Ano, anak? Di ba same bike to pero See you later! Oh, hindi, limited edition niya ng Prince. So yun. Jane, surprise! Dadali na namin yung bike mo. Yun na. Yun na, tabi ni Kuya Andre. Yan, nandito na kami sa Masantol. Masantol! Sa bahay ni Mami. Woohoo! So i-bike check muna natin. So mechanical disc brake, tapos yung shifters niya L2, A2. Yan. Okay. Doon naman tayo sa gulong. 27.5 siya. So ang gulong niya is CST Jackrabbit. Okay. Yan, internal cabling na rin siya. Non-tapered yung head tube. Yan. Yung fork niya alam ko coil lang to eh. So wala siyang lockout. Fix siya. Yan. So ito yung mechanical brake. So sa frame naman tayo, matte yung color niya. Majes 100 Trinks Elite Limited Edition. Tapos ang size niya is medium. 16 ang medium ng 27.5. Alloy siya. 6061 alloy. Generic lang siya, tsaka plastic yung pedal. Yung front derailleur niya is generic din, yung Trinks. Tapos naka 3x7 na chain rings. Yan. Ang chain rings nito is 24, 32 and 42 teeth. Yan. So naka 3x7 siya sa likod, cogs 7 cogs. So pinakamaliit niya is 14, pinakamalaki niya is 28 teeth. And ito, yung rear derailleur niya is Shimano Tournina TZ. Yung seat clamp naman niya is quick release. So yung disc, rotor disc niya is bolt type, so 160mm yan. Tapos syempre pag Trinks M100 may kasama ng stand. Happy birthday Dane! Vlog ka namin! So yun ang surprise namin sa'yo, Kik. Ilang taon ka na, Dane? 12? Wow! Sa'yo wala ka niyo? Wow, ganda naman ang ano yun. Yan, di pa alam kung anong regalo namin. Sige, mamaya bibigay natin. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Masaya
natin. Happy birthday to you. Sino yung pasasalamatan mo? Ate? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yun. Mission accomplished. Na surprise na namin yung birthday boy. Pauwi na kami. So, don't forget to like, subscribe, And click the notification bell. okay, bye-bye. Thank you.